Guys, nandito ako sa bahay ng aking pinsan. Ayan yung kanyang tawag yan. Philodendron Selloum. Ang taas oh. Tumas yung kanyang Philodendron Selloum. Mataas pa sa akin. Tapos ito yung kanyang wave of love. Dami niyang anak. Kanyang babies na wave of love. Yung mga bonsai. Pa-picture nga ako din sa wave of love natin. Ay saan natin? Sa Selloum. Para makita mo. So yun guys, ang kanyang Selloum. Taas. So yun guys, yung kanyang Philodendron Selloum. Mataas pa sa akin. Maganda oh. Hindi mo agad niya, no? Pinalupot mo. Sa akin yung nasa bukod ko mas malaki pa dahon dito. Kailangan pala yung mayan ako. Napatayo ko rin yan. Ganda yun. Philodendron Selloum. Mataas pa sa akin guys. Mga ilang years na to? Yan, mga mag-8 years yan. 8 years na. Sa akin ganito rin kaya gawin ko. Ang ganda oh. Parang puno ng mga eh. Kaya lang ayaw niya sa naarawan talaga no. Oo. Naluluto yung dahon. Dilaw din yung dahon. Susunog. Madali siyang masunog. Tingin ako sa kanyang wave of love. 53 na yun eh. Ito magti 3 years. 53 years na. Ito guys, oh, nahingi ko bigay sa akin. After 3 years, ganyan siya. Tingnan mo naman. Pero maganda. Masandali lang yung 3 years na yun. Madali lang yun. Buwan sa'yo ngayon. Naabot ang 25 years. 25 years. Ito ba yung namumulaklak? Hindi. Hindi. Wala pa akong makitang bulak ko rin eh. Iyan yung ano. Ganyan lang parang pinya. Ano ba yung ano ba rin? Pero ang ganda oh. Ayan. Kaya ako pagbilan mo ko ng malaki. Lalo yung mga garden, lakad tayo dun. Ganda yung ano mo eh. Ganda yung pwesto mo kasi nakaharap sa ano, nakaharap sa araw. Kanyang ganda ng kanyang wave of love oh. Ilang taon kaya ito bago lumaki ng ganyan. Ayan guys, minahingi ako sa kanyang wave of love. 53 na yun eh. Ito magti 3 years. 53 years na. Ito guys, oh, nahingi ko bigay sa akin. After 3 years, ganyan siya. Tingnan mo naman. Pero maganda. Masandali lang yung 3 years na yun.